baga tayo si katoy sumanta, si Edsaray kaaro tayo, nanangnang Edsaray lang tayo. Pangkalikutan at sayan agaw pastor lapod si katayo lamot sumanaral ya masantong salitay Diyos. Datayo nga naganak, at adamat ko maiti interest tayo. Ragsangit tayo ba? Tapno tapno adalin manen. Iti napintas adamag, iti eskwela sa batina tayo. Matitipin. Naragsak a oras kada tayo amin ay ayaten nga kabsat. Si kami sumalikiliket, si katayuran agagi tayon Pangasinense, yan ang daragop tayo lamet. Kaiba si Sister Steph, yaman aral ya eskwela sa Batina. Si katayula agagi ed walad kumapat ya panag-aral tayo ed sayan eskwela sa Batina tayo. Naani, kutkutan tayon aragdalem sa panaralan tayo natan agagi. Sister Steph? Naragsak nga Sabado kanyayo, gagi. Tama ba, Brother Mike? Tama, Sister Steph. Naragsak ba't nga Sabado tayo amin, kakabsat ko. Sapay la kuma iti Espiritu ti Dios ti makiadda kanyayo tatta. In kanyami matlang nga kas mangadal kami kin agkakadwa tayo nga agbasa. Mangadal iti napintas manen a barbaro nga leksyon tatta nga Sabado. Kakabsat nga ro tatta ayaban nyo dagiti mabalin ka arubayo kapamilyayo naganakyo annakyo agkakadwa tayo nga usaron tayo dito nga oras tapno usaron tayo dito nga oras tapno lalalo tayo kakabsat nga anya maiyasidig itirik na tayo kiniapo babaan ti panagadal iti sasauna. Amen, Sister Steph. Antayo agagi, una atagay so kaso ya COVID-19. Sister Steph, tumataas ang kaso ng COVID-19 dito sa ating bansa. Kung kaya mga kaibigan, as a friendly reminder, keep safe at kung mayroon pong panukala na mag-lockdown sa inyong lugar, ay manatili po tayo sa ating mga tahanan. Ngunit pinupuri natin, Sister Steph, ang Panginoon sapagkat bagaman may panukala ang batas na magkaroon ng zonal lockdown sa iba't ibang lugar, ay hindi pwedeng i-lockdown ang salita ng Diyos. Kung kaya mga kaibigan, this is the high time for you to share our upload for today. Nang sa ganon ay marami po ang mabless at makatunghay ng ating pag-aaral ngayon. Lalong-lalo na, Sister Steph, ang ating pag-aaralan ay The Eyes of the Lord, Brother Mike. The Eyes of the Lord. The Biblical Worldview. The Biblical Worldview. Napakaganda, Sister Steph, ng ating pag-aaralan ngayon. Ano kaya itong Biblical Worldview na binabanggit dito? Bambalet, antis tayo ya unggapo, Sister Steph, sikat tayo mampikasi. Mampikasi ang kararag. Well, Nagkararag tayo kakabsat. Naindaklan nga Dios mi amami nga dakat sa dilangit apo pagyamanan ni iti napintas nga gundaway manen nga mangadal iti naduma-duma nga naduma-duma sasawa po nga gapu iti Biblia. Panginoon, dinadalangin ko lamang po na blessings, Panginoon, ang ma-receive namin. Gayon din sa mga nakikinig, Panginoon. At sana po, ang inyong Espiritu Santo ang tumulong sa amin na maintindihan namin ang mga katotohanang babasahin namin, Panginoon. Dahil sa Kanya lamang namin malalaman at maiintindihan ang mga bagay na ito. Thank you, Lord. At sana po, mga distractions ng kaaway ay ilayo niyo po sa mga kapatid kong nanonood ngayon. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Thank you, Sister Steph, sa inyong pambungad na panalangin. Agagi, ay ayaten nga kakabsat. No, datayo ket mabless sa ating pinag-aaralan ngayon, Sister Steph, ay inaanyayahan kayo to write your comments down below. You say where you are watching, you tell where you are watching, at kung kayo na-bless, you may share your thoughts or takeaways from our lessons. Ang sa ganun ay meron po tayong live interaction bagaman ito ay pre-recorded video. Kung ganon, Sister Steph, tayo na ay dumako sa ating pag-aaral. Nabanggit, Sister Steph, kanina ang ating lesson ay may pamagat na The Eyes of the Lord, the Biblical Worldview. Sister Steph, magandang basahin natin ang memory text o ang talatang sa uluhin. Kundad Pangasinan, text kon ipapatlep, then untan naantan tayo, nanto so direksyon niya panaralan tayo natan edsayan oras. Sister Steph, inaniyan kitang basahin ang ating talatang sa uluhin. So mga kapatid, sama-sama po tayo na magbasa
Narito po tayo ngayon sa Proverbs 15 verse 3. Ang gamit ko po ay NKJV, sabi dito sa English, "The eyes of the Lord are in every place, keeping watch on the evil and on the good." Say kwanto di agagi Tagalog. Mga kawikaan 15:3 ganito po mga kaibigan, ang mga mata ng Panginoon ay nasa bawat dako na nagbabantay sa masama at sa mabuti. Mga kaibigan, ito po ang ating pag-aaralan ngayon sa ating lesson na mayroong susing talata na matatagpuan sa Kawikaan 15:3. Ano po ba itong biblical worldview? Bago po tayo magpaumpisa mga kaibigan, sang-ayon sa isang sociologist na ang pangalan ay si Phil Zuckerman, ay ini-estimate niya na merong 500 to 750 million, Sister Steph, na yes, naniniwala sila that they exist, pero parang sila'y nabubuhay daw na parang walang Panginoon. Like, they claim na, oh, may Diyos, pero parang hanggang doon na lang. Like, pinaniniwala nila na ito ay isang myth. Ayan, parang kwento lang. Meron din naman dito, Sister Steph, na 200 million to 240 million ay self-identified atheists worldwide. Kabilang po dyan ang China and Russia being major contributors to those figures. Ganon karami, Sister Steph, ang mga tao na merong kakaibang pananaw. Ang kanilang pananaw, ang iba, kinikilala, oo, merong Diyos, pero kinikilala lang na ito ay nag-i-exist sa mga kwento. O sige, di merong Diyos, di wow, parang ganun ang kanilang paniniwala. At meron namang self-identified, talagang kinikilala ng sarili na Sister Steph, na sila ay mga atheists. O sabihin natin, naniniwala na walang Diyos. Ngayon, mga kaibigan, Sister Steph, ay aalamin naman natin anong kinalaman ng ating pag-aaralang lesson ngayon dahil binabanggit ditong isang worldview, o let's say, biblical worldview. Ano nga ba ang worldview, Sister Steph? Bago tayo dumako dyan, Brother Mike, tama ang kanyang sinabi na may problema tayong ganito. Dahil po mga kapatid, hindi lang ito mga taong basta-basta na they just sit and they just believe. These people, mga kapatid, ay lumalabas dito at dyan at ipine-present nila sa mundo ang kanilang paniniwala. So, hindi lang siya naka-isolate or hindi lang siya bukod sa kanilang sarili, pero passionate po sila mga kapatid na pumunta dito, magkumbinsi ng mga iba-ibang tao na ito ang aming paniniwala, ito ang paniniwala nyo, may ebidensya kami, ganyan. So, kaya meron tayong konting problema dito na sabi din na madaming belief or sabi dito, various concepts and worldviews undermine the biblical narrative. Ang ibig pong sabihin nun ay madami talagang mga paniniwala ngayon na nag-i-exist, mga kapatid, na pinapahina niya or they weaken the biblical perspective of what we should be, what we should be believing right now. So, sabi dito, true education facilitates the clear understanding of biblical worldview. It explains the mandate of the redemptive act of God, which describes the value of His heart. So, yun po yung crop ng pag-aaralan natin ngayon. Ngayon, nabanggit doon ang biblical worldview at pupunta na po tayo sa tinatanong ni Brother Mike na ano nga ba ang worldview, mga kapatid? Ito ay generalized term lang, Brother Mike. Generalized term lang ng iba-ibang belief, konsepto ng mga tao na may pinaniniwalaan silang bagay na ito, ano yung realidad na pinaniniwalaan nila sa mundo at yung paniniwalang yon, mga kapatid, ay nag-i-impluwensya sa kanilang pamumuhay araw-araw. Paano sila magsalita, gumalaw, at magbigay ng desisyon. Sang-ayon sa iyong pagkakabanggit, Sister Steph, ang worldview, mga kaibigan, ito ay pundasyon sa pamumuhay ng isang tao kung paano niya titignan ang isang bagay. Kung kaya, mga kaibigan, mga kapatid, ito ay may malaking kinalaman, naniniwala ko dito, Sister Steph, lalong-lalo na ang ating pinag-aaralan ay education. Ano naman, ano ang basihan mo sa pag-educate ng isang tao kung ang worldview mo ay hindi nagsasang-ayunan? Iba-iba. Ay baka iba ang maging paniniwala ng isang tao kung iba-iba din ang iyong worldview. Kung kaya, mga kaibigan, nabanggit nga, ang worldview, ito ay set of beliefs
na kailangang paniwalaan ng isang tao na ito ay may kinalaman at magkakapagbigay ng malaking effect sa pamumuhay ng isang tao. Kung kaya, Sister Steph, ang worldview na binabanggit dito ay we can divide them into 3. Tama? Una ay ang atheistic, naturalistic, and theistic. Sister Steph, alamin natin ano pa kaya ang pagkakaiba-iba ng mga ito. Actually, mga kapatid, madami set of beliefs, various beliefs, assorted beliefs. Ang dami-dami mga pinaniniwalan ng tao ngayon. Pero kung i-specify natin sila in a few contexts, ito lang po ang ating aaralin na nabanggit sa ating lesson, ang atheistic worldview. Tulad ng nabanggit ni Brother Mike sa problema natin, mga kapatid, ito ang paniniwala na walang Diyos. Walang supernatural being. As simple as that, mga kapatid. Naturalistic worldview naman ay paniniwala na ang nangyayari ngayon sa mundo ay brought by natural phenomenon lamang na reaction of chemicals here and there. So, ang theistic worldview ay pwedeng tayo yun, mga kapatid. Tayo, naniniwala tayo sa isang supernatural being, sa isang creator ng universe, at sa isang redeemer ng universe. Ayan, so ulitin lang po natin ang kaibigan, no po? Atheistic, walang Diyos. Yes. O parang walang paniniwala. Tama? Ayan. And naturalistic, sila ay naniniwala lang on how the world operates. Yeah. What you see is what you get. It's yun here. lang. Kung wari, ang isang tao umutot, dahil sa, ang nire-release niya carbon dioxide, monoxide. Ayan, mga yan. Bunga yan siguro ng kanyang and then yun lang kung ano yung nakikita sa and then bakit lumulutang ang isang magaan na bagay. Ayan, ba't yung mabigat lumulubog? Yung mabigat daw Ayan, so yun lang. And theistic, ibig sabihin there is an infinite persona. Ayan, so tatlo po mga kaibigan. So yun po yung mga worldviews. Saan kaya tayo nabibilang, Sister Steph, bilang Seventh-day Adventist? Ay, hindi. Simpleng question, simpleng answer po, mga kapatid. Apo. Of course, sa theistic worldview po tayo. Theistic. Pero, yun nga, Brother Mike, minsan we claim something that we do not do, mga kapatid. May mga panahon na sinasabi nating may Diyos tayo, pero sa paraan ng pamumuhay natin ay parang walang Diyos. Ayan, bibigyan niya ng diin mamaya, Sister Steph, tama. Ayan, so it is a high time sa atin na if we belong to this worldview, theistic, hindi lang sa paniniwala, kundi as an evidence sa ating pamumuhay. Ayan. Ngayon, alamin natin mga kaibigan, mga kapatid, yung different worldviews naman. Ayan, kasi bukod dito sa atheistic, naturalistic, theistic, ito yung general Ngayon, tignan natin yung merong dalawa na worldview din na kailangan nating pag-aralan. That is the Enlightenment worldview as proposed by men and yung tinatawag na po nating biblical worldview. Ayan, Sister Steph. Ang una ay yung Enlightenment, Sister Steph. Alam niyo mga kaibigan, this is a product of the intellectual movement during the 17th and 18th century. Theories after theories, proposals after proposals, studies after studies, these are all presented during this time. We call this the Enlightenment period, or let's say the intellectual movement during that time, 17th to 18th century. At merong talagang dalawang significant worldview na i-propose dito, Sister Steph. Ano yun, Yung panahon ng Enlightenment. Yes. Ayun, may dalawa pong na-emphasize doon sa period ng Enlightenment, yung napaka-hype ng mga tao na mag-aral, na magpatunay ng mga bagay na hindi nila nakikita. Hype. Yes, Ganda hype ng sila. term. Talagang Hype beast. Oo. Ito, mga kaibigan, ay na-emphasize sa dalawang konsepto, no? Ang evolution, of course, alam na natin yan. Evolution. Charles Darwin. Second ay ang naturalistic view, mga kaibigan. Ang evolution na yung nag-evolve ang life billions of years ago na hindi ganito ang ating unang kaanyuhan. May degrading look before nag-progress tayo sa ganitong kaanyuhan. At saka naturalistic din naman, tulad ng binanggit ko kanina, mga kapatid, what you see is what you get. Mga forces nag-i-interact at na-impluwensyahan sa universe, ganyan.
here and there. But, anong comment naman ng Biblia Mm. tungkol sa mga enlightenment worldview, tungkol sa mga dalawang konsepto na ito, Brother Mike? I think na-answer yan ng Bible sa book ng Psalms. Yeah. Kaya tignan po natin mga kapatid, Psalms 53 verse 1, ano ang komento ng salita ng Diyos patungkol sa mga ganitong konsepto at patungkol sa mga taong naniniwala nito. Basahin ko po sa Ingles mga kaibigan, sana po ay sumunod kayo sa akin. Psalms 53 verse 1, sabi dito, "The fool hath said in his heart, there is no God. Corrupt are they, and have done abominable iniquity. There is none that doeth good." Sa kwento dya agagi sa libro na awit 53:1. Mhm. Ang mangmang ay nagsabi sa puso niya, walang Diyos. Nangapahamak sila at nagsigawa ng kasuklam-suklam na kasamaan. Walang gumawa ng mabuti. Sister Steph, so ang nakikita natin dito, because this is a product of an intellectual man. Mhm. Ayan. Pero pinabanggit dito sa Biblia, kasi ito ay parang hindi nabanggit dito that there is a supreme deity o ng isang nakakataas na Diyos na siyang may lalang ng lahat. Nakakatakot ang Oo banggit nga, dito, brother. Sister Steph, sa Psalms 53 verse 1. Brother Mike, natatawa pa ako dahil ngayon lang pumasok sa isipan ko. Ang napaka-ironic, mga kapatid, na itong nag-present ng mga konseptong ito, evolution, naturalistic, sa paningin ng mundo ay napakatalino Talino. nila. Yes. Napaka-wow, yung philosopher, this and Napaka-wow. that. Well, Yung caliber nila sa mundo ay mataas. Pero tignan natin dito sa Bible, sabi dito, fool. anya ti kuna Mangmang. na ti mangmang ti Lucano? Kasla, tabad ka. Tabad. Tikita ti lubong kakabsat, kadagato nga tattao, kat nalaing adut amuna, nung tikita ti Diyos kakabsat, kat tabad wano mangmang. Awan Fool. amuda. Ang ironic no mga Ang kapatid. ironic. Tignan natin yung laking difference talaga yung paningin ng tao at paningin ng Diyos. So that's how God sees someone. Mm. If agto papanisaan agagi, Mhm. so walay talagan manlalalang may nang gawa. Amin. Mhm. So that's evolution and naturalist. Actually, Sister Steph, si Charles Darwin, he's a naturalist. And we see here that evolution is actually a product Right. of naturalistic worldview. Mhm. Ayan. So, ayan, agagi. So, nakita na natin yung worldview that is a product of enlightenment, Sister Steph. Ngayon, Sister Steph, ay tungo tayo sa biblical worldview. Mhm. Of which, Amen, mga amen. kaibigan, mga kapatid, we see here Mhm. that this worldview should be the emphasis and foundation of our education. How can we present to our students that God is the one who created us? How we're going to present this study to our students, the redemption of God through Jesus Christ. No agtayo ya itdan ya pansin agagi singa unggawan palso, Sister Steph, ang sabi doon sa English, superficial or let's say walang singa pabos kwantod ken Pangasinan, parang walang saysay. Ayan, kaya tignan natin ano ba talaga ang kinalaman ng biblical worldview Mhm. sa ating pag-aaral bilang mga Kristiyano na nabanggit ng ating propetisa na this is actually an evidence of a true education. Sister Steph, what is actually, or what can we see to this worldview, biblical worldview? Biblical worldview po ay madami din kasing sa theism may Christians, may iba ding They are divided by sects. Yeah, by sekta po yan. Pero dahil po mga Kristiyano tayo, mas gusto ko pong bigyan ng focus doon kung ano ang view dapat natin or kung ano ang view natin. Pananaw natin. Anong stand natin sa worldview na ito. Ang foundation ng ating worldview ay creation talaga. Creation talaga kasi tignan niyo po sa Biblia. The Bible did not introduce itself as Jesus the Redeemer. Hindi po yun yung unang-una. Ang una talaga, Brother Mike, and Genesis 1:1, in the beginning, God created the heaven and the earth.
So, pinapakita ng Biblia sa unang libro, unang chapter, unang verse, mga kaibigan, ay tunay na may creation at may creator. Mm-mm. So, ganun lang siya ka-basic. Mm. So, pinakilala mga kaibigan sa unang parte. When we say biblical worldview, God as the creator, yun yung talagang pinaka-basis ng Yes. true education. And acceptance. Acceptance talaga. Siyempre, hindi lang yung Knowledge, no? hindi lang Kailangan knowledge i-accept. based. You have to accept that He is the what? The creator. So, if you have a firm biblical worldview, you have to accept that God is the what? The creator. Ano ba ang tinuturo nito sa atin, Sister Steph? Kung tayo ay mayroon tayong pinaniniwalaan na Diyos na manlalala. Sa tingin mo? Mga kapatid, napakagandang question. Anong itinuturo natin? Ay, itinuturo ng konsepto at paniniwala nito sa atin? It teaches us, mga kapatid, na we are not to live by ourselves. Pinapakita niya na hindi tayo nagawa lang, na hindi tayo gumawa sa sarili natin. May gumawa sa sarili natin, and that in return, we ought to serve the one who made us. So yun, may purpose po tayo dahil may lumalang sa atin, mga kapatid. Yung ibang paniniwala, nag-form lang tayo, chemicals, reaction of chemicals or this and that, a chance, no purpose. Pero kapag tignan po natin sa biblical worldview ay may purpose po tayo dahil may creator tayo. Ayan, so napakaganda. That's actually a practical answer, Sister Steph. Anong kinalaman nito? Why do you need to accept that there is a God who created you? Syempre, kung ikaw ang pananaw mo, you will resort to what Charles Darwin has proposed, evolution. Di kinilala mo na sang-ayon sa pagsisikap ng tao na mag-evolve from being an ugly ape hanggang sa ikaw ay naging katanggap-tanggap na yung iniisip ko, Sister Steph. So, kung evolution, ibig sabihin, ito na ba yung peak? Kung ito man yung peak, ibig sabihin, may katapusan. Kung hindi pa ito yung peak, ano pa kaya yung susunod sa atin? Baka yung susunod may buntot na. O sabihin natin... Baka iba-ibang buntot na kasi may buntot naman. Or let's say, mayroon nga akong nakita, Sister Steph, kasi ang mga tao daw ngayon, kasi talagang umuuso yung business na pagkain. Kaya mga tao ngayon, food is life, hanggang from an ape, naging human, hanggang sa babalik daw siya sa lupa. Bakit, Sister Steph? Magiging baboy daw. Ayan, nakakatakot yan, mga kaibigan. Pero, if we accept God as our creator, ayan, that alone, as a worldview, tinitignan talaga natin na mayroong Diyos pala na naglikha, sa kanyang pag-ibig niya, kanya tayo. Ayan, Sister Steph. Actually, Sister Steph, isa rin na nakikita ko dito, when we accept that there is a creator God, ibig sabihin, there is a need for us na i-worship yung naglalang sa atin. Oo, kaparte po yun ng ating paniniwala. Ayan, so nais ko lamang pong basahin, mga kaibigan, actually, sa Revelation, Sister Steph, chapter 14. Ang sinasabi dito, mga kaibigan, chapter 14, verse 6 to 7. At nakita ko, this is part of the three angels message. At nakita kong ibang anghel na lumilipad sa gitna ng langit na may mabuting balita na walang hanggan upang ibalita sa mga nananahan sa lupa at sa bawat bansa, tangkan at wika at bayan. Ano yung balita? Sabi niya ng malakas na tinig, matakot kayo sa Diyos at magbigay kalwalhatian sa Kanya sapagkat dumating ang panahon ng Kanyang paghatol at magsisamba kayo sa gumawa ng langit at ng lupa at ng dagat at ng mga bukal ng tubig. Sister Steph, maging sa three angels message. Oo, may creation. Binabalik di tayo sa isang Diyos na manlala. Ang siguro nakikita dito, Sister Steph, ay nakita ng Panginoon na darating itong mga ganitong word. Makakalimot sila sa Panginoon. Ayan, lumalalim at lumalalim ang ating pag-aaral, Sister Steph. Ano naman kaya, Sister Steph, sa tingin mo, ang worldview, anong kinalaman nito sa mata ng Panginoon? Brother Mike, before tayo dumako dyan, no? Nagpintas kakabsat gamin, ti pa nakaisurat na ito yung English niya, ya? Kunana, nagpintas, nagmayan. Napakaganda po sabi nito. Fear God and give glory to Him, for the hour of His judgment is come. And worship Him that made heaven and earth, and the sea and the foundations of waters. May highlight po dito,
worship Him that made heaven and earth. Mm. So, parang may konting Genesis po na nalagay sa Revelation. Sa verse pa lang na yan, sinasabi niya na may creation na. Mm. Lumalang. So, you worship yung lumalang. So, napakagandang ano lang yun, Brother Mike. So, yun, Sister Steph, napakaganda na po. So, una, yung Mhm. nabanggit mo kanina, bakit kailangan nating tanggapin na mayroong manalalang? Mhm. Is because, Mhm. makilala natin na hindi tayo bunga ng ating sarili. Amen. Bunga tayo sa isang paglalang ng isang manlalalang. And of course, one practical answer is because we ought to worship the one who Mhm. created us. Ngayon, Mhm. balik tayo doon, Sister Steph. Ano naman ang kinalaman nito? Sa mata ng Panginoon. Mhm. Itong worldview na ito. Sa mata ng Panginoon, mga kapatid, paano malalaman kung anong opinion ng Panginoon tungkol dito? Mm-mm. Ay, syempre malalaman natin yan dahil sa mga salita niya, no? Mm-mm. So, ang answer niyan, mga kapatid, ay hindi manggagaling sa amin ni Brother Mike. Ang hindi namin iisipin, ano kaya ang pag-iisip or opinion ng Panginoon dito? Meron po tayong Bible, ano? Kaya dumako po tayo sa Genesis 1:1, mga kapatid. Tara po doon. Kahit alam kong marami na sa inyo ang may alam nun, tara doon at basahin natin, ano? Basahin natin, mga kapatid. In the beginning, God created the heavens and the earth. In the beginning, God created the heaven and the earth. Sabi po dito, the doctrine of creation proves the reality of God. So, God proves Himself through Genesis 1:1. And then, number 2 po, mga kapatid, tara po sa John 1 verse 3. Ayan. Babasahin ko ang English, Brother Mike, at ikaw ang Tagalog. Wen Agagi. John 1 verse 1 to 3, mga kapatid. Babasahin ko dito, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God. Number 3, verse 3, mga kapatid, highlight po natin, all things were made by Him, and without Him was not anything made that was made. Kastoy tikon ko na ay ayaten akakabsat sa wikang Tagalog. Ayan. Nang pasimula, siya ay ang berbo, at ang berbo ay sumasa Diyos, at ang berbo ay Diyos. Ito rin ng pasimula ay sumasa Diyos. Ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya, at alinman sa lahat ng ginawa ay hindi ginawa kung wala siya. Oh. Anya ti kaya nang sawon atoy, Sister Steph. Ang ganda, Brother Mike. Ulitom man, verse 3. Verse 3. Unya, so ibabaga to agagi. Ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya, at alinman sa lahat ng ginawa ay hindi ginawa kung wala siya. Okay. So, mga kapatid, ito po ay sulat ni John. Man nyo, hindi po ito mismong direktang boses ng Panginoon. Pero ano pong nag-inspire kay John, mga kapatid, magsulat? Ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ay Diyos, mga kapatid. So, the Lord is telling to us through John na wala tong mga ito kung wala ako. Wala tong mga ito kung wala ako. Sinasabi niya nung una, meron ako. Ako ang gumawa. Sa ikalawa, walang meron ngayon kung wala ako. So, it says here, the education, ang edukasyon natin ay mag-group dapat sa salita ng Diyos. Sa sinasabi dito sa Biblia, mga kapatid. Amen. Insan sa kwanto dya agagi at sampot, the knowledge that a restoration of this world and the end of sin. Kung ganun pala, Sister Steph, no? Kung ating aalamin ang biblical worldview o ang pananaw ng Diyos sa atin bilang tao, ay nalalaman natin na kasi, alam mo, meron kasi, Sister Steph, ng isang paniniwala na deism. Parang worldview din ito. After creation and wala na. Sino kaya ang gumawa ng phone na ito? Sa tingin nyo, mga kaibigan, meron pa kaya siyang pakialam sa cellphone na ito? Kung nasira ito, babalikan pa kaya nung gumawa nito? Hindi. Pero pinapakilala dito, Sister Steph, sa ating sa mata ng Panginoon. After creation, dahil nandun ang kanyang pag-ibig, bagaman tayo nadapa sa kasalanan, and then there's redemption. Why? Because, mga kaibigan, mga kapatid, we need restoration. He is willing to what? Have this restoration of a relationship with Him. Yes, Brother Mike, kasi parte po sa paniniwala natin, mga kapatid, bilang theist, that true, there is creation. Pero may sumira po dito, no? Ang kaaway. And then, dahil sa paninirang yon,
kailangan nating ma-repair o ma-restore, mga kapatid. Kaya nga merong redemption po eh. Naalala ko, Brother Mike, ang aming philosophy sa AUP. AUP. Pahapyaw lang po, or konti lang doon, sabi doon, napakaganda, the work of education and the work of redemption are one. One. That is to restore in man the lost image of his maker. Mm. Opo. Yun yung nasira, Brother Mike, sa tingin ko eh. Nawala yung imahe ng Panginoon sa atin dahil sa kasalanan. Ayan, Sister Steph, nabanggit mo rin yan, dahil ako ay talagang guro noon. Ayan, so batiin ko nga po pala ang aking mga kamanggagawa dyan, si Brother Joliver Laico. Ayan, siya ay masigasig Sister Steph na nanonood. Alam nyo, mga kaibigan, madalas po na nire-recite po yan sa ating mga institusyon. Ang tawag po niyan ay mission statement. Lahat po ng institusyon, binabanggit po yan. Ano pong pagkakasabi? To restore in man the lost image of his maker by preparing pupils for an effective and rewarding citizenship of this earth and in the new earth to come. Kaibigan, hindi lang pinapakilala ang manlalalang. Kapag ikaw ay nag-enroll sa ating institusyon, hindi lang pinapakilala ang Diyos na naglalang, kundi pinapakilala din kung paano ka iniligtas ng isang manlalalang o paano ka iniligtas ng isang tagapagligtas. Kaya mga kaibigan, this is maybe a high time for us na mag-isip, lalong-lalo na ngayon, online class. Alam niyo po, sa Adventist institution lamang po tayo makakakita na meron po silang extra mile na talagang ipapakilala kung sino talaga yung naglalang. Siguro binabanggit yung study about science. Nung ako ay high school, pinakilala po yan eh, yung pag-arrive ng mga tao dito sa Pilipinas. May Caucasians, iba't iba. Pero nakalimutan kung sino ba, kung sino ba yung buong pinakaugat ng mga ito. Bakit mayroong mga taong kagayang ganyan? Hindi pinakilala, mga kaibigan. Alam niyo, mga kaibigan, sa Adventist institution, doon lamang po natin nakikilala, mga kaibigan. O sa mga ibang institusyon, ayan. Swerte nyo na po, or let's say mapalad ka, kaibigan, kung merong isang eskwelahan o guro na nagpapakilala ng Diyos na manlalalang. Bakit? Pinapakilala din na sila ay nangangailangan ng isang tagapagligtas. Isang reason, Sister Steph, kung bakit meron po tayong mga Adventist institution. Not merely for education, but for restoration, redemption. Ayan. Ito nga yung sinabi mo. They work as one. Sister Steph, napakaganda ng ating pag-aaral ngayon. Napag-aralan natin yung mga terminology na mabigyan natin ng paglilinaw, na unawaan natin ang mga worldview. At ganun din, ating natuklasan kung ano nga ba ang pakinabang nito sa ating buhay dahil ito rin naman pala ay binigyang pansin ng ating Panginoon. Sister Steph, ano po ang iyong any concluding thought sa ating pinag-aralan ngayon? Yeah. Thank you, Brother Mike. Pag-add lang siguro muna, Brother Mike. Huwag po natin kalimutan na ang Sabbath School lesson natin ay nakapundasyon siya sa education, mga kaibigan at mga kapatid. Sabi dito sa Patriarchs and Prophets 5:9-5, true objective of education is to restore the image of God in the soul. Ang tunay po, kakabsat, ti ustong edukasyon anya, awan gamin dito mapukpuko dito kanya tayon, kakabsat. We go to church, we enjoy the Sabbath, we live a life of happy Christian life or whatsoever na nawawala na ito. Na a true objective of education is to restore the image of God in the soul. Sa paniniwala po natin na may Diyos, mga kapatid, we have a business to attend to. Our life, in contrast with the other beliefs, mga kapatid, ang paniniwalang meron tayo, ang pinaka-paniniwala na may purpose sa buhay, may meaning. Meron kang maitinalaga na dapat gawin. At ang dapat nating gawin, mga kapatid, ay i-educate ang mga tao, mga kapatid, na nawala sa kanila ang imahe ng Panginoon. At hindi lang yon, hindi lang natin sasabihin na nawala sa kanila ang imahe ng Panginoon, kundi i-restore natin sa kanila ang imahe ng Panginoon. I think the best way to do that as well is, as we speak of it, we should live by it, mga kapatid. Ayan, so I believe this is also a message to our teachers. Kaya gusto ko ring ipanalangin mamaya ang ating mga guru, Sister Steph. Tama, Because of the napakaraming requirements, paperwork, sa kayang gawin, one may ask,
am I still nagagamit ko pa rin bang aking sarili Mm. bilang instrument in introducing to my pupils or to my students who Christ is, kung sino siya Yeah. bilang manlalalang, kung sino siya tagapagligtas. Siguro this is also talagang pag-iisipan natin bilang mga guro. Ayan. So, mga kaibigan, mga kapatid, napakaganda ng ating pag-aaral ngayon. Ang mundo marahil ay nagpapakilala na wala ng Diyos na siyang talagang buhay na naglalang sa bawat isa. Ngunit sa salita ng Diyos, mga kaibigan, mga kapatid, ay mapapakilala natin at malalaman talaga natin na mayroong Diyos na manlalalang. Bago tayo mag-end, Sister Steph, ay may naalala ako isang karanasan. Nakalimutan ko na yung exact na date pero merong isang grupo ng mga astronauts and scientists. Sila ay tumungo sa kalawakan. Ayan. This is actually a recent discovery. Ngayon, when we say scientists, mostly they do not believe the existence of God. Yes. And Most isang of them. scientist ang nagtungo sa kalawakan. And then, nagtungo sila dun sa bandang may Orion. And then, meron silang nilagay na instrument in that certain place para marinig nila kung ano ang sabihin natin kung ano yung feeling ng nasa kalawakan, ano yung tunog, para mayroon silang new discoveries. Ano naglagay sila ng instrument? Banda dun sa Orion. Nagulat ang mga scientists. Alam mo, ang narinig nila, Sister Steph, ang narinig nila ay, ito yung kanang description ang aking napakinggan ay isang musika na makalangit. Heavenly sound. Heavenly sounds. Doon nila narinig. Sa Orion. Orion Nebula. Of which, nakita natin dito, Sister Steph, this is incongruence with what Ellen White told us. Diba? That the gateway to heaven is the what? The Orion Nebula. Mga kaibigan, mga kapatid, discoveries after discoveries prove that there is indeed a God who is existing. Ayan, mga kaibigan. So, sana patuloy po tayong marami, Sister Steph. Ikaw ba, meron bang mga paniniwala na talagang nagsisway na merong Diyos? Ikaw, you're in the field of science. Yes, mga kapatid, of course, I have read articles here and there, and sometimes it makes me question, no? But I know that the enemy, mga kapatid, tries to, let me dwell on those thoughts. But I choose to block, mga kapatid, because I choose to believe that there is a God. So, mga kapatid, ang concluding statement ko na siguro, there is a God. So, we should live like it. We should live like we have a God. So, yun lang po. And I think we can now pray. And pray for our educators, ating mga guro. Naniyan ang bawat isa, Gagi, ay ayatin at kakabsat. Inaanyahan na tayo po ay manalangin. Tayo manalangin. We praise you, dear Heavenly Father, for what we have studied for this time. We praise Thee for the clarifications. May mga pagkakataon marahil, O Diyos, na sa aming mga galaw, sa aming mga napag-aaralan, ay napapalayo na kami sa pinakapundasyon ng aming pag-aaral. At yun ay ang aming Diyos na manlalalang. Panginoon, aming dalangin, pagpatawad niyo po kami. Kung minsan kami nagdududa sa aming mga paniniwala, wini-question ang iyong pagiging manlalalang. Panginoon, pagpatawad niyo po kami. This moment, I would like also to pray for our teachers, our educators. Panginoon, sa kanilang pagiging busy marahil, sapagkat ninanais nila na ilabas ang pinakapotensyal ng isang bata na ginagawa nila ang kanilang lahat ng makakaya, kanilang magkapamaraan. Ngunit Panginoon, pinapanalangin ko po siya, bigyan silang lakas, give them courage, na sila ay ginagawa nila ang mga bagay na ito dahil sila ay naglalayon na sila din ay maging kasangkapan na dalhin ang mga batang ito sa paanan ni Kristo. Remind them always through the sweet rebuke of the Holy Spirit na sila ay nandriyan bilang mga guro upang ipakilala ang Diyos na naglalang at ang Diyos talagang magliligtas. Panginoon, pinapanalangin ko rin po ang aming mga institusyon ngayon. Buhat ng COVID-19 pandemic na ito, sila marahil ay
nahihirapan sa kanilang ginagalawan ngayon. Pinapanalangin ko po, Diyos, bigyan sila ng pananampalataya, kalakasan, ganun din ng mas mahabang buhay. Nang sa ganun, Panginoon, ang aming mga eskwelahan ay maging avenue na sabihin ng isang estudyante, once na siya pumasok sa aming institusyon, ay they will see this as a gateway going to heaven. Thank you, dear God, for this privilege of prayer. For we ask all of this in the sweet name of Jesus. Amen. Thank you, Sister Steph. Thank you, At Brother sa Mike. Infantagop yun, at sa panag-aral tayo eskwela sa Batina. Kumon agagi, dyan untumbok, nakaiba mi kayo langat. Agyaman kami kakabsat, iti desire you, kina panagayat you, nga makiadal kanya, iti bendisyon ti Apo ket ti makaeda kanya.